our viewers online sa YouTube and Facebook. Mayong hapon sa inyong tanan. We are currently here at CoMa Bistro Cafe, no, sa Villa, Arevalo, Iloilo City. Sa mga aratang viewers natin na malapit lang dito sa Villa, maara sa Molo, patuloy may party. Ayun, nagpasalubong, even may pa-drugs, kita subong, no? So, you can come here and join us at CoMa Seaside Cafe Bistro. Diri lang din sa may Villa, Arevalo, malapit sa Punta Villa. Of course, once again, maayong hapon sa tanan, and we are gathered here for our Ventful Artist Community. This is the first time na may open mic kami, no? May open mic kita to share ang aton nga passion sa pag-perform, and at the same time, this is also an outlet for us to have a great life. No? Ginapamangkot ako permin sa akong mga friends, sa akong mga subscribers, ano daw ang akong nga sikreto nga permin lang ko energize. No? Paggapo ng amon nga event, pero amin ko gigapon subong shining bright like a diamond because I have a that goal. Ayun! Meron kita pala utwasan, may ara kita other reason for living, no? So, importante, hindi na, hindi lang puro sadya-sadya, hindi lang puro pasakit-pasakit, kung masakitan kita, sino kapon pala utwasan? So, salamat din sa community nga ini, kasi hindi ko napagpatugayin ta. Let me call in our first performer for this afternoon. She is not anymore the second. Kay subong first performer din siya. Let me call in Susmita Sukenya the second. Hello, ma'am. Yes, nakikot ka. Ako ginaya pa kimot-kimot. Kasi sir, kimot ko gusto mo. Okay, ayos. Yes, ma'am. Come on inside. Oh, ay, naka-prepare din si ma'am. Naka-red hair siya for this performance. Kabalo ka, mama mo ako niya, green nga hair. Ay, hindi, lain yung Susmita. Hindi na naka-red hair. Naka-blonde. Lain. Tama, giman si ma'am. Come on. Yes, isang palakpakan again for Ma'am Susmita. Ayun. Yes na, yes. Si Arwin. Why na? Ma'am Sus, you are from what district of Iloilo? From Haro, si ma'am. Kindly share one statement. Pagkakambal kita ng Susmita, ano ang masulugid sa amon ng mga mind and heart? Susmita, ang trip mo kung aga o ito kagabi. Aga o ito kagabi duty. Ayun! So, aga o ito kagabi duty. Pagsubok na hapon, na-duty siya para sa inyo. The floor is yours, Ma'am Sus. Motor ka mga diba? Anak yan. Good afternoon, everyone. By the way, this is my first time here. So, ako ba ito ba? First time ko ulit mag-verse ang poetry. And this poetry is entitled Lesbian. Sa katagang lesbian, sila ang madalas pag-iinitan. Madalas pag-isipan na di karapat-dapat pilipinan. Kaya siya salot o di dapat bigyang karapatan. Pagkat ang babae daw ay para sa lalaki lamang. Ngunit ang di alam, sa tomboy ay di inaasahan. Kung saan lumabas at lumisan ay huli na ng matuklasan. Takot at kawalan ng kumpiyansa sa sarili ay naranasan. Pagkat ang nais mong ipakita, pinipigilan ng mapanghusgang lipunan. Sa bawat pag-ikot ng oras, sa bawat pagdaan ng araw, katomboy nangingibabaw, kahit sa isip ng iba, kasarian mo'y di malinaw. Ginagapang ang bawat sitwasyon, panguhusga ang naging inspirasyon.
Hayaang ilabas, banderang ilatag, upang maging malakas, sarili ay ihayag. Kaya pakatatandaan natin lahat, sa isip, sa puso, di porket na iiba, ay di nga karapat-dapat. Thank you. Di porket na iba, ay di na karapat dapat. Ma'am Susie, other than writing poems, ano bang iyong mga hobby? Thank you. Wow, writing song. So I expect and we expect na mabalik ka karon for a song. Ayun, thank you so much, Ma'am Susita. And now for our second performer, let us call in another musician. But for this round, makanta si Sir or mahambal sa iya nga poet? Machan! Wow, grabe, bigatin, pagkikali. So let's call in to join us on stage, Sir Jonas Lozano. Ayun, yay! For those na viewers nato ng Facebook and YouTube, please share our link para mas damo pagkikita nga may makilala subong nga hapon. Sir Jonas, before you start, kung wala ka sa wala kita di sa open mic, hindi ka namin makita. Sa balay, lagi ng balay ni Sir Jonas. Secret. Saan yun, Sir? District. Sa Haro. Taga Haro man si Sir. Alright, thank you, Sir. So, the stage is yours. Kami sunod bro, sunod. Sunod. Tapos kapila kami bro. Ito Jonas, go go. May hapon. Amo na nga hambal ko, chant min siya ko no, hambal sang may nakabatik sa akin dito kami sa may perfect pitch black. May nagpatukat-tukat ka ito dito kay Mark. Doto ko na ito. May vocal coach to la sila nga. Kaya ito ka magkakanta. Kaya yung innovation niya. Kaya ito ba chant ka? Hindi siya kanta. So naman ko si James na kung may poem ako ng kanta ko do kung hindi siya do kanta pero amo lang iguro pwede ko ma-represent sabi may pwede ko siya kanta. Kanta kala ko niya po. Ano niya magkanta? Ay, makanta. Makanta nga. Do kanta mo lang. Pero don't break. Napulo ito Jonas si kanta. Ang title niya ni, arin sa Spotify, The Song It Smiles. Ang kanya is, do ilang pagpangsulog lang, do wala na gay, do wala chance, pero behind the clouds, you can see that sun it smiles. Feel like a man who is lost in the sea, lost in the middle of the ocean of deep misery. Look around as far as my eyes can see. It's just a wide expanse of troubled waters surrounding me.
turn towards the black velvet skies. Behind the clouds speaking through the sun, it smiles. I feel like I'm a man who is lost and can't see. Lost in the middle of the ocean, the deep blue sea. I look around, I try but I can see. It's just a wide expanse of troubled waters surrounding me. I turn towards the blood red skies. Beyond the crowd speaking through the sun heat rise. I feel like I'm a man who is lost in the sea. Lost in the middle of the ocean of deep misery. I look around as far as my eyes can see. It's just a wide expanse of troubled waters surrounding me. I turn towards the black velvet skies. Behind the clouds speaking through the sun meets my eyes. Yeah, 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 yo. Yeah, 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 yo. I turn towards the black velvet skies. Behind clouds speaking through the sun meets mine. Yeah, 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 yo. Yeah, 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 yo. Thank you so much. Hey, thank you, Sir Jonas. Ang na-pick up dito sometimes, no, sa atong nga live, pinanglanta lang din mag-look beyond, no? Bisang nagakalunod, nakita, no? May hope. May hope. Thank you so much and we hope to see you for another round. Yes, my next round mag si Sir Jonas. And for our third performer, ini daw ang pag ginihambal ni Sir sa ako nga makadto siya. Kay ma-present din siya. Kag ma-make din siya sa inyo nga happy subong nga hapon. Ang taon ka kung gaano ka level 1 to 10 ang happiness na ihatag niya sa ako. Let's call him John Lloyd Gallego. Ayun! Pulang-pula. In love o pagbagpulang na... wala. Okay. John Lloyd. John. Lloyd. John Lloyd. Gallego. From what district? From Giras. From Gimaras. Imagine, wala ka nagtan sa ulan. No. Mas baskog ang presence ni John Lloyd kaysa sa ulan. So, the floor is yours. So bali, ang piece nga ni ginadedicate kasi ako pinigyan ko kay medyo lugar mo rin ka sa mga contest pero ito lang ako ginadedicate ang piece na kapilingan ko. So, this is the story about kung paano ko nagsugod magsulat sa spoken word ko. So, ang title sa piece niya is A.A.O or Ako. Marati kong naririnig ang huni ng mga ibon, ng mga pag-ugong, ng kotse, sa kung paano akong paulit-ulit niyayakap ng lungkot sa gabi. Ilang pagpapatawad pa ba ang kailangan kong gawin para tuluyan ko nang limutin ang alaala na iniwan ng masakit na kahapon. Ila yata patuloy ko pa rin naririnig ang awitin nilang sinasaksak akong patalikod. Hindi ako para
maubusan ng iyong galit. Meron din akong damdamin na sasaktan, ngunit tanging pagtawa na lamang ang gantin sa mga taong nakakasakit sa akin. Minsan ko na rin minahal ang gabing madilim sa pag-asang mahahanap ko ang sagot sa mga tanong. Nabagtas ko na rin ang kagubatan ng pang-aalipusta, naaapi at napagkiwanan. Wala akong karampot na pinalagpas. Tinanggap ko lahat ng loob. At kung maigaganti man akong masakit na salita sa lahat ng puot at galit na regalo sa akin ng buhay, mas marapating kong sabihin ito ng salamat. Ang dating batang paslit na hindi binigyan ng kahit isang piraso ng talento, ngayon nakatayo sa isang entablado. Waring walang patutunguhan ng buhay noon, nakaranas ng pagdududa, mag-isang nilaban ng buhay at sa karampot na papel doon ang tagpuan ng kaliwanagan. Hindi ako nabuo sa walang saysay na paraan. Ang buhay ay hindi kailan magiging sayo kung sa simpleng dahilan lang na hindi mo nasusubukan. Hindi ako niniwalang walang bagay na tinakda para sayo. Nilimot ko ang sarili ko sa pag-aakalang isang kompetisyon ang nagdala sa akin sa malaking espasyo na ito. Dinala ko dito ng sarili kong mga paa upang ipamulat sa lahat ng taong hindi naniniwala sa kakayahan nilang lumipad, sa mga putol nilang pakpak, sa mga pagdadahilan, sa mga hindi kinilala ang sarili. Nais kong ipabatid. Maniwala ka sa kakayahan ng mangarap. Alam ko, ang buhay hindi parating naaayon sa gusto mong mangyari. Maniwala ka sa sarili mong maglakad. Hindi ang pagtakbo ang laging solusyon sa problema mong hinaharap. Tumalon ka sa bangin ng pagsubok, sa kakayahan mong umunlad. Lahat ng bagay pinagsisikapan. Huwag kang umupo sa isang tabi at sabihin wala kang kakayahan. Hindi mo alam ang bangis mong dala. Ang taglay mong ikas sa talim, hayaan mong anurin ka ng sarili mong bangka sa karagatan. Alam kong magaling kang sumisid. Alam ko na kaya mong lampasan ng unos ay hindi na banta sa kakayahan mong magpatayo ng bahay gamit ang mga pawid. Maniwala ka. Hindi ako kasing galing mo, o kasing galing nila, o kasing husay ng mga taong nanonood sa akin ngayon. Hindi ako malakas at talentado, kagaya ng mga iniisip ng iba sa inyo. Hindi ko sadyang mamulat sa buhay na walang katuturan. Dahil pagod na akong manood na lamang sa isang tabi at hayaan ng sariling walang ginagawa sa buhay kung walang kasiguraduhan. Hindi ito parating kwento ng pagiging mahusay. Ito ay tungkol sa paglampas ng mga hangganan. Thank you. Grabe ang hugot ni John Floyd, no? You know, how old are you, John Floyd? 22. Wow, 22. You're still young. Damo ka pag-igagnan. Oh, grabe. Ano, di ba? I mean, that's life. That's life. So, congratulations in the first place, no? As your manang in this community, congratulations for 22 years. Saan ka nagtubuan sa buot? Sa kadugla sa mga, pila pagbayaki, bila. Sa mga piling mo, mga pila edad mo sa natubuan ka buot. Mga around... Hindi may kukunan. mga around 20 na siguro. 20. So, congratulations for the 2 years, no? 2 years na nag-uli-uli ka, kag nahambal mo nga, yes, you are worth fighting for through all the ups and downs sa iyong life, nag-succeed kita. And I'm looking forward for the successes mo, no? Ano na kami sa GC, sa Vetball community, sa family. Tanong mo, balik ikaw? Depende. So, abangan natin mga viewers, no? So, thank you so much, Dan Floyd. Thank you. Now, let's call in another bigatin man kadamo manaagyan sa iya nga kabuhi po damo din naagyan sa kabuhi. Lagtawon-ta kung ang mga naagyan niya mabugat o kung mas mabugat o mas mabugat. Pero syempre, importante, nakasurvive sa pangabuhi. So, let's call in Will May and the Laura. Yes, naka-dress pa siya for this afternoon. From where? Galing kita ng district, Wilma? From Guimaras. Siling ko give sa inyo, no? Halin pag inyo sila sa Guimaras, bit-bit nila ang ilang art para sa inyong natanan. The floor is yours, Wilma. So hello everyone. So this is my first time na mag-perform in this stage. So Hello. so again, this is my first time na mag-perform sa open mic on stage. And ako nga, yeah,
is, wala title. Actually, pag nagkasulat ako, wala din siya title. Mali yan. Merong isang daang pula para kay Stella. Wala. Pero kay Manong Floyd, nung ikaw, balita kung meron kang orasan. Eh, kairam naman, may nais naman kong balikan. Teka, ba't kayo nagsisipagtayuan? Hindi ko ba nagsisimulan, pipilitin ko pa lang itong makukulit na kamay na orasan. Maglalakbay pa lang ako, pabalik sa nakaraan. Sa unang paggawa ng batang may dala ng kamalasan, iyon ang puna ng karamihan. Ngunit, bata nga ba ang minalas? O, ang batang mismo ang minalas mula nang siya'y maisilang. Tila galit ang buong kalawakan sa aking pagdating. Nalubong ako ng kulog at edad na akala mo'y hinanagit ang bawat daing. Ang malakas na buhos ng ulan kasabay ng nakakabining sigawan. Ako? Ako ba? Ako ba ang malas? Dahil kung sa ibang anggulo mo titingnan, ako ang minalas, bahay pagamutan, ang gusto kong tahanan. Lasang sorbete daw, iyong malapot na likidong dagdag sa aking pagkauhaw. Para akong nakatali sa labas. Ang pinagkaiba lang, hindi na kung sa akin ay inihahain, kundi iba't ibang tabletang dahilan kung ba't hanggang ngayon ako'y humihina pa rin. Pipihitin mong huli ang orasan. Balik na tayo sa kasalukuyan. Wala nang puno, lasang sorbete. Maging ang tableta at higit sa lahat, at taling nagbistulang kadenyo ng kaloka, akala ko wala na talaga. Sana pala, hindi na lang ako lumaki. Sana nanatili na lang akong nakatali. Sana hindi ako umayon sa pag-inom noong lasang sorbete. Na sana, hindi na. Hindi na sana ako nangarap pa. May akibat naman palang pa. Tahak-tahak ko ngayon ang materik na daang kong tawagin ay edukasyon. Iyon daw kasi mag-aangat sa akin sa kinaalagyan ko ngayon. Eto pa, ang malaking kasinungalingan sa pag-ibig na ang sa akin nila magbibigay inspirasyon. Tangina, lukat hinanakit ang aking nakuha, talagang kasumpa-sumpa sa muling pagpilit ko nitong orasan. Doon naman tayo sa kinabukasan. Sisilip lang ako sa maaari kong katungan. Hindi ako magtatagal, pangako yan. Sisiguraduhin ko lang na tamang daan itong aking binabagtas sapagkat tila dito nauubos lahat ng aking oras. Kapang subok ang mga alon sa karagatan. Kung sana'y may ginhawang naghihintay sa kabilang pangpang. Makakaraos pa ba itong putang kong sagwan? Kung sa paglalakbay, ako'y nangangalahati pa lang. Nakakahingan habuli ng kinabukasan. Para kung kinikitilan ng hininga paunti-unti. Dahan-dahan. Kahit pa paano'y natatanong ko ng dulo. Ipapanalo ko to. Manood kayo. Hilain man akong pababa ng ibang tao. Ipapanalo ko to. Madapa man ako't masugat. Ipapanalo ko to. Harangan mo naman ang umuulang sibat. Ipapanalo ko to. Hindi minamayo ng maraming beses ang mundo. Ipapanalo ko to. Manood kayo. Sa wakas, eto na. Eto na ang huling pilit ko nitong orasan. Kasabay nito, ang mahihinang bulong ng kahilingan. Sakaling totoo ang multiverso. Kung sana'y masaya ang gusto pang ako. Sana hindi ka nakatayo sa parehong bubog na kinakatayuan ko. Tuwid sanang naglalakad iyang mga paa mo. Matatakot mo sana ang daan ikaw mismo may pili. Sana'y totoo ang ngiting bumubutik sa iyong mga lapit. Thank you. Wow! If you have the power to turn back time, Wilma, diin sa parts ng life mo gusto mo magbalik or gusto mo maging, ikaw man sa imo din sulat na kaya niya i-balik ang kahapon or magkadto sa future? Tapos naman ang task mo, so at least ma-check ko kung ano matapos sa kanila yung future. Wow! Makadto ka sa future para ma-check mo kung ano matabo and maka-prepare ka. Pero, ang pamangkot kung masunod, naka-prepare ay han si Wilma sa adlaw nga ini or do gulpi lang, ay ma-join ako. Ano ang nagmatabo kay Wilma sa mga panahon na gulpi lang din create ang atong na community? Actually, in-invite ako ni Manong Floyd. Tapos, thanks to Sir Char. Okay.
Bali, dugay naman ako na-inform na may amo niyo pero hindi ko din lugar na tukol ba? Ay, kayo stage time. And as your pieces, panalo. Napanalo mo ang stage fright. Yes, hindi lang stage fright pinapanalo mo, Wilma, pati ang ulan nagpunta para sa iyo. Yes, all the way from Guimaras now. Let's call him all the way from Calibo. Our next performer. Yes, bilogin niya nga panay ang sunod ni sila ang ato yung mga artist, Pamela Adriano. Come on in, Pamela. Join us in front. Ayun, coming from Calibo. Ay lang ako lang ang simple na pamangkod sa imo. Other than writing poems, and I know she's also writing songs, anong pagilang talent ni Pamela? I play instrumental. Music and writing. Hindi gusto ko pagigila something wild. Ay, wild! Nagkakay ako sa phone. Wow! That's a skill, no? Importante, hindi lang talent, kundi skill pagid ang may arak kita. Congratulations in advance, Kibalaan, kung preparahan with Mini Pam. So, the floor is yours. Oh, there you all are. What a silly day, isn't it? Silly Mike, silly everything. I don't even know what brought me here. Why am I here? But guys, I have this silly or crazy idea. I don't know, whatever you call it. It's called salt hatred. Sometimes it irritates me a lot. Having this nagging feeling that I should stop. Looking through the mirror when all I can vision is just an ugly monster. That's what that is all I. Perhaps, unfortunately, a pathetic loser. They say. I did change myself for some reason, realizing that I should stay the same because I swear that I don't know whatsoever. I'm still the same person they call in. Sometimes I also think I'm too much. It just keeps myself falling. I'm sorry for the noise they make when they scatter around the floor. So forgive me. I was shaking and panicking for some things I didn't even do, so I'm sorry. But of course, I still forgive the world for how it has treated me. Even though the blades that are sliding down to my wrist are starting to get ugly. But now I'm getting used to it, as you can see. I have never learned, as I must say. I only know how to doubt, not trust or believe in the behavior I have ever since that voice in my head came up. But it's always been nothing. The worst part of it is it's always been empty. Now I kind of like it that way. But do I need to say sorry? I'm like, apologize. I feel guilty even if I was the one who's lying down. Who's broken into pieces, who's asking for a helping hand, knowing that no one will come around. That's why I hate this nagging feeling, the jumpiness, the constant, the overwhelming, the fear that is slowly crushing me down, hoping that I will not encounter something like this in the future, and remaining the same dead thing. The message from my very own voice, telling me to end things up, but I just can't. I just can't. No, I'm not afraid. I'm not afraid of what the consequences are. I'm afraid that no one will even bother to come around and see. I'm afraid that I will not only lose me. Oh, I'm sorry. I hate this nagging feeling. I hate this. I hate me. That's all, everyone. Is this true to life? Kay dumalugidi ka, no? No? Amo man na, even I, is, ay nga, ginamupunin mo ang tali, wala ka na lang, ang buta ka ligid sa akong kauling mo na. Ba't natin na dito pagkatapos mo pautwas, no?
Alam, isang TV. That's why our community exists, no? Para may pautwasan kita, even through our points, through our journals, no? Mapagwa natin, ma-release natin ang page. So kung may ara kita nga mga youth out there, anong imo nga mahatag sa ila, mahambal sa ila nga message sa mga younger generation? So having a soul secret is actually hard, but try your best na ma-convince mo ganyan mo nga soul na madula gid ni hindi lang ako ang hindi lang madula ang iban, pero madula ako nga soul secret for myself. Not just me pero ang others ko dira. Ayun, we start transforming from inside within ourselves. No? So, congratulations and see you later. I know that. Alright. Now, isang bagsak naman ulit. Yes! Now, we are down to our 6th performer. Ali, kanina, na-traffican pa ni. Pero daw, ready na. Let's call in Bon Joven Española. Bon. Ito pala kaya. Sino si Bon? Oh, may, ano bilis siya, may root. Ah, okay. So, samtang nag-prepare pa si Bon sa iyang, ng sounds, no? Background music. Ano kita ka-district na galing, Bon? District 1 sa, tulak mo na ba lagi? District 1 sa ano na? You're outside in the city? Inside! He's not outside, he's inside. Which inside? Wow! From the United States of Uton at District 1 of Iloilo. Let's call in once again, Mr. Bon Joven Española. Let's give it a hand for Bon! Ayun, grabe yung iya cheerer. Nagadala. There you go, Bon. Other than ang imo nga piece na may background music, ano pag imo prepare for this afternoon? Chak to to? Chak up? May hip-hop dancer. That's the spirit. Need good ba lang mag-prepare? Kung halin sa heart natin, need good ba lang mag-prepare? Siyempre, presence is enough. There you go, Bon. The stage is yours. So, good afternoon everyone. Actually, I'm kind of nervous. Pero, this piece is entitled to Asan. Bago ko start, makakagawa ko ng spirit. So, sa gamay ito, madami ko sa mga games. Madami ko sa mga pangarap sa buhay natin. But as we grow up, dami ko sa mga na-experience, na mga bagay na hindi pa namin. Nabi natin hindi na natin kaya. But this, ang piyesa ngayon is, kaya natin yung i-gaslight natin sa to give us the motivation na keep forward para sa atin na mga dreams na malagot natin. So, Hindi mo ko makuha sa mga Sige. Ikaw ba na? Nag-week. Parang nag-ano? Nakapagin na ako. may chat dyan. Wala. Ang naman yung charger, iPhone. sana sa pag-ikot natin sa amay ng orasan ng Panginoon, ay muli tayong dalhin sa masayang kahapon. Sa pagiging uhuging bata, na wala pang ibang iniisip kundi ang maglaro ng hapon. Isang bagay na nawala sa atin pagkitas ng panahon. Yung tipong, wala pang dinadalawang bigat ng hapon. Yung kahapon, si nanay at si tatay yung malakas pa sa kandungan nila. Tayo ay masaya. At pagsapit ng Pasko, nagamdamang-dama. At ang mga awitin nito ay sa atin nagpapaligaya. Pero wala.
Sadyang lahat ay natatapos. At ang kamay ng orasan ay di mapipigilang sumama sa paglakbay ng panahon. Malaki na yung dating batang Christmas. May hamon ang hinaharap sa maghapon. Sana kung alam lang natin, kung tayo'y bata pa, ang mga bawat problema ang dinadala ng pagtanda. Mga lulang hindi man pumapatang ng mas masakit. Kailangan mo itago at kailangan mo pakitang malakas ka. Kahit ang totoo ay durog. Kailangan lumaban. Hindi pwedeng sumuko. Kailangan ihakbang ang mga paa para maabot lahat ng gusto. Dahil hindi ikaw hihinto ang mundo para sa'yo. Wala itong pake sa nararamdaman mo. Naiwan ka man ay bahala na. Hindi ito hihinto para lang makakalupa. Para itong digmaan na araw-araw ay gera. Pero kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagtakbo, sa paggapang, kahit ang sugat ay malayo. Ganyan ang mundo ng matatanda o kahit dalaga at binata basta sa wastong buwan na. Doon na mag-uumpisa ang bigat sa balikat na araw-araw ay dala na parang hindi na makakalaya. Pero patuloy pa rin tayo. Sabayan natin ang ikot ng mundo para maabot ang pangarap ng batang tayo nang hindi masayang. Sinasabi natin dati, gusto kong maging ganito, gusto kong maging ganyan ng isang batang tayo. Babalik ba yung matayo? Di ako makakausin lang ay babalik ba ang kahapon? Ano ang dream mo sa past na ang balbus mo ay na-achieve ko na? Goal na-achieve ko na! Siguro, sa mga dreams ko nga na-achieve ko na sila. Kailangan mo. Ano ka no? Sila ang need ko. Pasyon na or mo na ang dream mo? Pasyon. Sila ang kinanglan ko. Ikaw mo lang kinanglan. Hindi na. Ay, alam. Sorry. Doon sobrang malang ma-achieve ang dream ko. Wow! Ayos po! Thank you so much! Huwag kang gano'n! Ay, sorry. Thank you so much and I'm proud for the younger boy. No? Thank you so much. See you later. May second round? Pwede. Ayos. So, pwede man mo na after this. Ay, sorry. So, paglalala ako, ginapangwakan. Ay, pinapangwakan. Let's call in one person na kanina pa nagpapanguhit sa ako. Saan ko pa, kuya? Pwede man kung wala ko nakilala si Bodan. Pwede. Let's call in Enzo Agnore. Come on. Yes, may gin-prepare din siyang music para sa aton. Coming from what district of Iloilo? Iloilo? Ano yun? Sa Eyyyy po siya lang. Jumping elsewhere. Termino sa bukid. Ang kami kay Subong Ari gid siya sa CoMa Seaside Cafe Bistro para sa aton nga first ever open mic with the Bedhole artist community. So, let's give it a hand for Enzo. Salamat. Ang kami lang Enzo ko. Ang mga apod ko ay si Joel Garcia at si RJ Bravo. And yours truly si Enzo. Nag-point ng mga Timothy, mga kanta. Pero ang tanong yung mga kanta, is may hukom siya, may story siya. So, ihatagan ko lang isang may overview sa in-compose ko. Sige. Samtang nag-prepare sila, i-ambal ko na lang ang overview sa song. Name mo bang kanta nga ni It's Because nga ang story ng Kaya song is about sa mag-best friend na abi nila maging sila.
Pero, hindi na, abi-abi lang. So, nag-asa siya na nag-asa ang girl or boy man na may sila. Pero at the end, naman ang friend mo ang ma-offer sa babae lalaki siya. Mag-istorya sa story sa kanta. Ako na sa story sa kanta. So, hopefully nga magustuhan niya. Yung title, Umaasa. So kaysa kung hindi kita magpa-durong kita gabi-abi mo, ga-assume lang. Ga-assume kita ng Wilmer. So, galing yung day taasan. Nagsimula sa mga tuksuhan ng mga kulitan, pero kaibigan lang alam ako sa'yo. Nalilito sa kakaisip kung paano sasabihin na nararamdaman para sa'yo. Ngayon kasama mo siya, masaya kayong dalawa, mananahimik na lang pasinta. Sana'y nasabi ko sa iyo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa. Ang damdamin ko sa'yo sumasaya, o aking prinsesa. Hawak ko ang iyong kamay, akala ko'y panghabang buhay. Meron ka lang palang ibang hinihintay. At kahit na alam ko na sa puso mo'y meron ng iba, patuloy pa rin ako sa'yo umaasa. Ngayon kasama mo siya, masaya kayong dalawa, mananahimik na lang pasinta. Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa. Ang damdamin ko sa'yo sumasaya, o aking prinsesa. Kahirap ang akong mahalin, bakit di mo mapansin? Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa. Ang damdamin ko sa'yo sumasaya. Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa. Ang damdamin ko sa'yo sumasaya. Mahal kita. Thank you.
Yes naman, hindi ko man pamangkot kung true to life or hindi, kay masakit gid man siya. And sorry na pamangkot na ako, kag gusto ko ginamabalance ang ato mga viewers. Gagigil ka mo ay. Diin ka mo nila makita. Or paano ka nila makagap. Dili sa may buko. Pang-pang rin siya. Actually, hindi kami mga showband. Hindi kami showband artist. Member kami sa batalyon ng Ilonggo and the Bands Artist Portal, ang Eyyyy. So member kami sa Eyyyy, mga original local artists na nag-compose diyan sa Iloilo. So hope na supportahan nyo din ang local artists natin sa Iloilo. Kay duro sa mga band nga nag-compose originally ng mga Ilonggo. Imbis nga i-promote natin natin ng Manila, why Iloilo na ating isuko. So thank you. Yes, thank you so much, Enzo. And now, isa naman ka-artist, local artist, composer man, makanta po sa aton. Let's call in Fritz. Wala siya mga pinili. Hindi mo sa listahan. Importante kung makilala niyo siya. He is Fritz. Ayun. Come inside. Come to this Fritz. This one ano man. Parihuman kay tagaharo. Isugin niya na lang ako ng tagaharo. Kanina, nagutik man siya sa ako. Do para din sa iya ang ginkanta ni Enzo. Aragoy! Kanina kami ko kasakitan subok. The floor is yours, Fritz. Lampis na yung ganitong kabalang magitara. Ano, may YouTube. No? Ang kanaon ko, marap ko tayo pero isipan ko kayo gitara na kanta mo. Original man yung title niya, Tayo. Bukod ko sa kanta, amigo ko pero ako din na-compose mga 2019 pero pandemic sa kay damo sang nagaka-depress sa aking watchang sa anxiety. Ako gani, why ko pa magyan ng depression at anxiety. Nauman ko na nisa, do kong baga, kaya ano ko na sa para ma-prevent ko matangin na hindi ko magyan, pero nagyan ko magyapon. Pero ako ang nabulit sa kanta pag sa iban na-record na nisa naman kasi wala ma-release kaya bibigid namin ang naman na pero kailangan na napagawa sa mga nakagis ng depression anxiety para din sa aton para mga wala ka hindi mo maglang tulbit lagi pero mas alas ang drums nila may kamera sa di ba ba umiiyak kailan man ang iyong problema ba't ganyan alam sabihin mo na naman ko at ka meron ako maitutulong sa'yo pagluwag ng pangyayari sumunukan at bumarap mahirap ang mabuhay kailangan mong lumaban kamali ang tanggapin ang kamot mo ay tanggapin ang kumukan na nadarama ay huwag mong mahalin marami pa pagkakataon Os, kay bumangon sa pagkakataon baka ito na yung tamang panahon mamahalin mong nagawa ay ibrang o ngayon magpanalan ba hindi naging isa sa ating problema kahit ano
di mo na kaya dahil sa kabiguan na wala ng pag-asa. Lalo na ng ganyan, marami kong pinapasa. Bigat na nararamdaman sa pag-iyak pinadaan. Sinasabi mo na di mo na to magalampasan hanggang saan yung sarili mo sa pagsakawalan. Pero wag mo isipin na nag-iisa ka. May mga tao pang mas mabigat ang dinadala. Kaya kahit anong pagsubok, huwag mong susukuan. Meron sa iyong laganay, ika'y hanggang tulungan. Mahirap ang mabuhay, kailangan mong lumaban. Tumayo ka na tumahan, ang buha mo'y punasan. Patuloy lang sa buhay at sa pangarap mo. Sana'y makatulong ang payo ko na para sa'yo. Huwag kang mangarap, di ka laging isa. Sa kanyang harap, di lang problema. Kahit ano pa yan, ay mararang isa. Iwala lang magtago, ay iyong makakamitaw. Dala ka na yung sukpon, mga sa tani. Kanang ito ang tigit niya sa rangaw din mo. So, salamat. Dapat duwa kami dito, pero sa tood lang ang upod ko nga kakoros kita ni na presyo sa sukpon. Kapandangan. Okay, minsan, ang kakoros sa kanta. Kung kakoros na tani, ang iya nga beatbox. Pwede kita niya. Sige ko ako, tanan na. Kung sulat ako pa mga gitara, ako pa mga uplas. Apoy! Yes, kag before ka makapoy, hindi kita makapoy. Friends, kay i-plug mo, anay. Parang kasi friends, subo content creator naman. So, let our viewers know, din kanila, makita sa social media, ano yung handle name? Ano ako na lang sa Facebook, si Idol Fritz, tapos sa YouTube, si Case Vlogs, music, no? Follow na ko sa live, hindi na follow na ko sa Facebook. Idol Fritz, ang isa naman ka-page, The Oys, ang unang main page sa aming grupo, yung Oys Republic. Kami nang gapang interview sa Maslaan, ang mga napulto. Ayun, Idol Fritz on Facebook and K's Music on YouTube. There you go! And before we end our first round, here, let's call in our last performer for the round 1. Kaya ma-repeat performance sa next level naman ng ating mga artists. Let's call in Yen Yen. Yen Yen from what district? From Leganes. Last year, 2 years ago, nagpupukan ni si Yen ang direct of si Fritz, no? So, now, malaan ko nag-prepare din ni si Yen kay Kanami kasi sila mag-perform. There you go, Yen. Champion. Hello. Hindi na ko mag-ilang ba? Kaya, nakita lang sa akin. Basta shout out. Ang title niya is Paumot. First time ko siya magsulat, pero hiligay nun. First time ko man siya mag-speak subong spoken, nga hiligay. Hakapoy. Tinagaan na atong kalabanan mahitlangan. Ilabi na gid ko may mga taong hadlok malabawan sa aton atubangan. Wala ko may ginapunto. O kung may ginapabati-batian. Nataan na gid ako nga ako nagachilang. Pero kompetensya na ko para sa iban. Mahimo ka man simusimuon, kitungod mo na ka lang. Mahimo ka man tulukon nga daw tailang sa dalan. Mahimo magpaumot, kitungod pigado ka lang. Kay para sa ila, sila ang labaw sa tanan. Dagong na kong nakabatian nga istorya, isa na daang dula ka palang gani, hasta daw si sino ka na. Ano ba lang ang inyong pag-intindi na? Kaakit o kung may sabor sang kahisa? Nakapoy ako magpasunod-sunod lang sa kamulang ang may gusto. Ako mang hindi ako, dahil yung pangakit niya daw, ano ba lang pinapabugal ko? Wala man ako may pinakikalo kung ano, gusto man lang ako mag-ipos kung magsunod sa inyo. Kakapoy, kakapoy kumenjindiyon, kay pamatsada niyo sa kaugalingon niyo, pwede ko mo katalahaon. Kung mandaring natin niyo ang kalibutan, hindi lang sa inyong pagtiyugon. May mga pundangang kinanglan sa konsiderasyon, pero ano pa nang ekspektaron? Kung ako, ngamun lang, inyo sa kapon. Hindi ka pwede makapay itungod. May limugon sila. Hindi ka pwede mangitik-tik sila ng aking. Kung magsabat ka kabalasugan nito ay kung sila at pero kung mababa niyo ang surahan.
ayos lang. Sa depensa ka, ikaw lang may sala, kaya nagbato ka sa nila. Kung sa din pala nagkukulang ka, na natutuan, nagkakyaw ko sa kamisaron. Pero isang mo ka muna, kapasalamat na ako sa inyo dapat. Kaya nakahatag ka mo sa aking motivasyon na luyo nyo. Hindi ko may pagsundot. Wala akong kinakaugan, maliban sa diploma ang ako nakuha. Diploma, nabunga sa akong ginagyan, sa ako nag-eskwela pa. Gusto ko lang mabalan nyo, mawala sa maestra nga nagganundo magpasalamat kung ginainsulto kita sa mga sakrat. Tama, nakamuyas akong magulang sa pagrespeto. Dili na kami sa kung bastos ka, mas bastos ko. Tama, nakamuyas sa pagputbuot. Dili na kami sa tistingi, bala. Nagtawon na kung ka malusot. Tama, nakamuya sa wala kabalasyan. Kaya ang pagpulit, hindi obligasyon para balikan. Mangod ka lang kinanglan mong magpaumod. Oo, mapaumod kami, pero nga daw kami pa ang may buot. Ako magulang, pero kinanglan pa naman kung saway, ito'y sobrahan na kamo. Tapos kung magsaway kami pa tayo ng lain para sa inyo. Di yan kami malugar. Kung batasan nyo, tama, nakapulgar. Pero para sa inyo, banal. Ang generasyon sa una, pagsubong, tamak, di kalayo, binansagan niya kami ng mga kabataan wala sa mga ginakadlukan. Wala respeto sa mga tigulang. Di ba man kung ibalang inyo kaubalingon na kung dapat kamo respetohon? Hambalan mo matambok, wala buot, niwang, nakamigo lang, timprano na dahil mamana. Mga una pa dahil tumusong yung batang wala ka ba na? Isabala, para sa inyo nga joke lang kung talim, pero sa amon niya hindi. Kapoy, no? Kapin pa kung ang huli ng mga tao, wala lang malapit sa inyo. Pero subong, huwag na pagkaka-apekto. Kaya ko, nakilala niyo sa muna, hindi siya maging naasot, hindi siya daw si Singkong, kundi nakabalo nga hindi niyo deserve ang aming respeto. Kung ang sumad niyo, wala subong mag-insolve. Yes, daw damo, give ang nakarelate, no, sa imo. Kagdalain, di ka bala if we use our own language, our own dialect, nagilig kayo, kay tagbos sa puso, no? So, tagbos din sa puso, yan, tagbos din sa puso nga mo na pagpasalamat sa imo and the rest of the artists. So, may we call in all the artists to join us on stage, and of course, Sir Charles, to please help me, no, sa paghatag sa certificate sa ating mga artists. Sir Charles, this certificate of appreciation, yes, Yan, dito na lang, is given to Yan Yan in grateful acknowledgement for your great performance during the Ventral first open mic session given this 11th day of November 2024 at CoMa Seaside Cafe Bistro, Villa, Iloilo City. Oh God, kapos! Thank you so much. Now, let's call in Enzo at More. Enzo. Tantaran! First honor. Ayun. So, we Cum have laude. here Enzo at More. Grabe, iyan ang butas ng ano ba? Okay. Suma total. Next is Idol Fritz. Thank you so much for joining us this afternoon. Fritz? Hello, Fritz. Come here. Thank you so much sa pag-inspire sa amo, no? Kasi aming mga bagay na hindi pa nato na agyan. Kag masakit din siyang mga agyan. Mayo kayo may mga paandam na nagaan. Thank you. Pose. Quantity. Ayun. Next is John Floyd Gallego. Eh? John Floyd, all the way from Guimaras. Yeah, Ano mo mas real? Langit. Hindi kaya, flash na.
Okay, kita sorry. Flash. Another one. Grabe, naka-screenshot, nakabusang smile na. Mulan, ito ka pala nagulang-ulan. This is Pamela Adriano. Ayun. Na-freeze naman kami talaga. Wait, John Floyd, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, smile. Isa pa. Ayun. Also, thank you so much, Sir Jonas Lozano, for joining us this afternoon. Flash. Isa pa. Also, thank you so much, Ma'am Susmita Sukenya II. Ay, si Ma'am Sus. Wait a second, hindi mo ma... Ay, hindi ko nagsulat. Another one. And let's call in Von Espanola. Hindi pa ito okay. Isa pa. Wala ka busy na sa? Hindi ka busy sa akin. Mabase, sir. Galinit na siya, hindi anay, Kari. Last but not the least, Wilmay Laura. Yay! Thank you so much! After this, all artists will join us. Busy, nag-busy. Okay, last one. Ayun lang. Yes, group picture kita tanan. All artists, please join us on stage. Okay. One. Yun ang flash, ah. Ano yung flash? Kailangan mo ito. Yeah. One, two, three, smile. Video na lang. Screenshot na lang. Isa pa, isa pa. Oo. Isa pa. One, two, three. Chat. Yes, congratulations! And of course, thank you! And Ma'am Susmita, hindi na magpalayo because this is your second round performance. Now, mga-render si Ma'am sang kanta para sa atong tanan. Tama? Makanta si Ma'am Susmita for us. Sure! Diba, bigatin, hindi tayo subong mga
singer, songwriter, and Ako beatbox. poet. Ako beatbox. Nice. Joke lang. So, samtang Ako beatbox ko lang. nag-prepare ka sa gitara, pamita man si Mamita sa iya mga backup. Okay, I think she's ready. The floor is yours, ma'am. Sessionista for today. May videoan ba? Ganun kayo kasi may ubos pa ang storage lang kaya. May naman bugat ni Dania file size. High quality dan. This song is an original composition entitled Blue.
Mahal daw. Pwede ka. Again, si Jonas Lozano kaya. Ang ako ni nga ikaduha nga tukaron or perform, ang title niya is It's a Beautiful Morning. Manang biskando laway bugtaw mo. Pwede may choice ka gid nga to see things more beautiful. I wake up to the sound of the birds in the trees, chirping loud in the winds, together with the beats. I look over outside my window, I can feel in my face the sweet wind blow over the flowers and the gardens of the butterflies. The radiant colors gliding the eyes. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. My love. Awaken to the sound of the birds in the trees, jumping loud with the wind, together with the bees. I look over outside my window, I can feel in my face the sweet wind blow over the flowers and the gardens of the butterflies. The radiant colors are in the eyes. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. My love. My love. My love. Oh, my love. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. My love. My love. My love. Oh, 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 my love. Yay! Thank you so much. Yes.
Okay, so it's me again, Panalo. This one is about, it's called No More Phone Calls. Sometimes I couldn't help but wonder, am I the type of person they say? And I couldn't tell, I couldn't figure out why and what are the reasons they have to leave. Why you have to leave. I know we don't talk that much anymore, but you know, it's funny and ironic thinking that maybe someday, magtagpuli na natin yan. No, I'm not dramatic. Stop saying I am. I'm just problematic. Why can't you understand that I look like an imbecile waiting here for some kind of a prophecy to come around this whole time? Because you said, you'll be back in the minute say, may tasawagan na ako. But there's no phone call in heaven. There's no cell phone in heaven. Anong pinagsasabi mo? Sa karagatan kay Lawak. Siway na hangin na iniisip ko, ito'y iyong yakap. I keep trying to actually forget you just to convince myself I was just dreaming, but no. Because the more I use that way, the worse it gets to remind me that there's no phone call that will forever be end. I can stay in my room for hours habang binabasa ang libro na isinulat ko tungkol sa ating dalawa and ang pasililing our life could be. I think I found my way. I think I found me. Kasi nga sabi mo, andito ka. Sasamahan mo ko. Pero sabi ko nga, wait lang, sandali lang, bitatawagan na ako eh. I was so nervous. We used to go to a street. You were the man of my dreams. I used to say it's so beautiful. You said nandito ka lang. I said we both forgot. That you decided we are gone. Naghihintay sa'yo. Kasi nga sabi mo, sandali lang. Madali lang to. Nagkakatawa lang sa part na no more phone calls. And that's all everyone can do. Nalipatan ko nila ako. Sabay kami mag-chat ko pala sa police. Pero ang police ako, daw na turn off na wala siyang ilang. But in a way na ma-hurt ko pala. At something may tapgan ng problema. Hello, it's me again. Good afternoon, everyone. Now, tawag ko sa mga singer, no? Kapag nag-prepare man si Floyd, Floyd sa kanta. But, still, it's a poetry. Sa isang book, may ako nabasa. It says that a wise man learns from his mistake, but it's more wise if you learn from the mistake of others. So, hindi nga poetry is na-observe ko siya sa mga friends ko, and also sa mga tao sa panunod. Sometimes you can make a point sa something like natin na meron kita love, or it's about love, hindi natin nakuha. And we bring this scenario in our mind. And the title of this piece is Sa Panaginip na Lang. Mano ko pa nga ni pag-ano kong tabi. Pakot pa lang dami ako na ako magpapagdabi. Ako lang bang pag-break sa ako ni Kuya Charles. Namuwi pa na ako. Hindi lang na after niya. Ikaw. Tapos masunod ko. Tama.
Kung panaginip man, ang isang mundong mayroong ikaw at ako, lagi kong pipiliin ang manatili nito. Kung saan, sasang-ayon sa atin ng buwan, laging dilitaw ang kabilugan nito. Upang ikaw ay aking maisayaw sa gitna ng kadilap puno ng rosas, simbolo ng aking pagmamahal at pagkakas. Sa panaginip na si tadhana ay hindi kontra sa ating dalawa. At sa aklat ng pagmamahalan ni Cupido, ito ay may tadhana. Yung pakiramdam na tayo na maging ilog na daluyan ng pag-ibig na pinagkulutan ni Bathala, oo, ako ang hari, ikaw ang reyna. Sa isang palasyong magara. Araw-araw pa rin akong dudungaw sa iyong bintana upang maghandog na nag-iisang natatanging harana para sa nag-iisa kong reyna. Pero, lahat tayo nagigising sa realidad. At harap sa tunay na mundo, magkaiba tayo ng katayuan at estado. Ako ang lupa, ikaw ang langit. Malabo tayong magkalapit kahit anong pilit. Para akong araw, ikaw ang buwan. Iba tayo ng ginagampanan. Katulad ng hilagat silangan, tibok kanluran. Iba tayo ng pinakayuan. Umikat mo ng globo sa ibang panahon. Malabo pa rin tayo magtatagpo. Kaya, ipibigay ko na lang aking aking mga mata. Kapag sa pagkawala ng aking uliran, ibatagpuan mo kita. Mayakas. Mahawakan ng mga kamay. Dahil kung may kurun man akong isang gusto, yun ay makapunta sa isang mundo. Ikaw ang aking kasama. Kira-kira ko. Sound check. Yung mga punduan sa tanan. Okay pa mo? Natawa. Yung mga punduan sa tanan. Alay pa mo? Okay pa? Sige. Ang next song naman, original song ng Japon, about naman sa mga sino di mahilig mag-daydreaming. About sa mga tao nga nag-daydreaming na sa danggo lang na sila, pero sa realidad cannot be. So, title niya is Tinadana Pinagtagpo. Damdamin ko, narito. Pag-ibig ba ito? Di ko alam kung paano sasabihin sa'yo ang pangarap ko ay ikaw. Sana'y masilayang muli, masulyap kahit sa sandali. Isisigaw ko sa hangin at may nagkaano na ibig.
walang makakapigil sa atin. Dahil ikaw at ako, pinaghanap, pinagtagpo. Ako'y narito, naghihintay lamang sa'yo. Kung tama na ang panahon, sabihin mo na ang nadarama ng puso. Sana'y masilayang muli, masulyatan kahit sa sandali. Isisigaw ko sa hangin at alamaan ko ang ibig ko sa'yo. Walang makakapigil sa atin, dahil ikaw at ako, pinaghanap, pinagtagpo. Ngayon nalaman mo na ang nadarama. Walang makakapigil pa sa pusong pinaghanap. Isisigaw ko sa hangin at alakaan ko ang ibig ko sa'yo. Walang makakapigil sa atin, dahil ikaw at ako, pinagtagpo. Thank you. Ang title ko na natin. Pegang doors pa. So, second case, tapuan rapper ni Rilo, idol trip sa Facebook pagkatalo. Ang title sa kanta ko, Pikalon Ako. Okay, DJ, display. Pwede, pwede. Long check. Ako si Kaysang SYUNIT, wala sa may makapungong subungan nag-unite ni sa mga gaasta-asta-asta kami magubak. Di basta-basta kami na ang gabuya. Sige, subudan ka sa mga para magtika sa mga tao. Kaya di nagatulungan, di ka nagabaga. Astra nagsingka ka nagkanayo. Payo, kung galing ang tao. Kadi sa pamayo, man ako na tao. Hindi ko lang ako bala pag-unahi. Budlay magbato ang taga-araw. Kanang awas at wasdamlat. Kung ako na ang makapipir. Di na magsawsaw, mga lawlaw. Kaya hindi na abro kalipir. Pwede ka mo kahalop sa ako niya piil. Tangan niya mga nakubra kipil. Pangantay man lang ang inyong obra. Ano ka mo mga gwardiya sigil. Sige pangurus, kagupisahan na pangating. Kasi paman na nga may makakati. Nagakalumos, sila sa katalumos sa mga bara nga ako lagi napatahi. Na makahapos, na para sa
ako magsulat sa mga katangang ilan na palibugan. Hindi ko na kinahanglan na nagsaiguan. Pag wala talento, nagsulay sa kalibutan. Tapos ang gusto ako ipatumba. Galing ako ilang agin na kontra. Kung di na sila kaubos ng sinamo, gusto na lang di ba kontra. Tapos ako ilang taon pa. Ang lubalik sa ilang mga bulsa. Nagauyang ng kamo sila bulgar. Ito tirado. Ako ba ang tigil lang basuma. Kahit di nagay palak kung hindi man kasarap. Distinct kulab sa ako natin base pagtanlang. Ako galit ang vegetarian. Di nga klase kaaswang. Huway klase pangalumpak. Ubra kanta para tawag. Pero ang imo uyab sa ako tuman, ara sa nagabili. Daw mga piswit na ang ilig niya sa sobra na makakulig. Abot niya na nga ang amigo niya sa akin matakili. Dami ang resulta sigurado sa akin na sa maligid. Dahil natawa na bala ako pangisala. Sa liga mo na ang nagapalawa. Iyang apido ginasubayan ko ba sinalabalay na patala. Pareho abisa ako ng imo nga uyab. Ako isugo ang ginayawang kaginabala. Kasi dapat sa dahil palihog ako, di pa ko, kung tikalon ako, hindi ako mapatihan, dahil tikalon ako, ikaw na to, itao naman sa iban, ang hisa, suya ka, aking kabunok yun sa akin, kaya ako nakabatod, sa handol nyo ang naangkol, ang handol nyo ang dumot, subong dumot lang sa diakon, sakit di man ang realidad, nagtulog sa balansyado, sa ano kasulibot sa akong dumot ka man diakon, may GAK kang Martin pa, umakalusot ka sa akin. Kami ang Cerberus na ginahulbaan diri sa syudad sa Iloilo. Pero wala ko ginahulbaan sa ila, sa sila akong mga amigo. Kaya ko na sila, duha akong gusto nila. Pero mas ginpili ko na lang magpaubos o mag-respect. Ang tao nakakita, nakabati, kang nakabalo. Kung tuhod niya, basko kagi na pamatian nila kang tamo. Hindi mo na dapat nga ipadayaw kang ipabalo. May dulungan ang tagpalamati. Kabilit ganay maski ako. Abalo kung magpapano sa dapat pakalubuan. Kung gaas ka, taas ka, sigurado mabuluhan. Tulaanas kaugalingon ang kauuan. Kung hindi ka gusto matuluan, asa ka man niya may mapulutan. Black. Yay! Wala ko sa kantang, Black. Hello. Sa series nato, na kung may nag-transform sa sugar mommy. Sugar mommy. Pero, bisa lang ka, nagkantalan kis ano, nakuha, natatsa po niya kaya. So, title, isang kiss ako, kape. Ayaw ko sa kape. Yan, ang katagang palaging sinasabi. Ayaw ko sa kape. Hindi dahil ayaw ko ng lasa nito. Hindi dahil may allergy ako dito. O baka ayaw ko lang talaga sa kanyang epekto. Meron akong naririnig mga linyang pagbili ako ng kape. Yung matapang na kaya kong ipaglaban na puti. Yung nang luma na yan. Sagad na ako dyan. Nakakaliti. Alam niyo kasi, dati akong basher ng kape. Pero isang araw, nakilala ko ang aking baby. Ay! Dating baby! Isa siyang barista. Hindi ko nababagitin kung saan to. Basta sa isang kape, sa Luna, straight na past Iloilo City. Hindi ko na maalala kung anong buong pangalan. Basta katulad ng ating hantungan. Break ang katapusan. Ayaw ko sa kape, pero napakasama minsan sa batada. Kaya lagi na akong tambay sa iba't ibang coffee shop habang iba-iba din ang binabasta. Ayaw ko sa kape, pero di ko muli. Buwan din ng Nobyembre. Pero nag-iba, simula na yung nakita kita. Para isang pelikula, ikaw at ikaw lang ang nakita ng dalawa kong mata. Ayaw ko sa kape, pero bakit ako nakapila? Hanggat sa ako na at ikaw'y nagsalita. Good afternoon, sabay tanong, Miss, anong sayo? Ako'y natarandaan na nga ba? Isang caramel macchiato at ikaw? Sabay kanta ng hindi kinang at hindi makagalaw.
pati na lang sana yung number at doon nagsimula ang inakala kong forever. Ayaw ko sa kape pero isang barista ang sa puso ko'y nabighani. Ayaw ko sana sa kape pero nung nalaman kong isa kang barista, inais kong magustuhan ng bawat lasa. Pinangarap kong tikman ng bawat kape mong timpla. Noong nagkaroon na ako ng ideya na iba-iba pa lang bawat lasa na pagtanto ko na ikaw ang gumawa nitong kapeng barako ay hindi mo pa rin kuha ang tamang tapang taglay nito. Kasi sana kung nakuha mo lang sakto nitong tapang ay baka nakala mo ba kung ipaglaban. Pero isa ka palang barista ang tanging alam ay pagkaluhin ng bawat sakap ng kape mong inihahanda. Kapeng nagpabilis ng tibok nitong dibdib, pinakahalang tunay na pag-ibig, tigali, palpite. Ayaw pa sa kape, pero naging paborito ko na ang Spanish latte. Masarap siya sa umpisa, pero sa akin, epekto ay iba. Di ako pinapatulog para akong nababagot sa kakaisip kung bakit nagawang pang maglako pagkatapos kong ibuhos lahat ng pagmamahal na meron ako. Papaluho mo, cravings mo at kung ano-ano binigay kahit naging service mo kung pagkakatrabaho. Naalala mo pa ba nung gabing ako iyong lisalin? Pinagmukha mo sa aking ayaw mo kong piliin. Umalis ka habang hawak ang kamay ng iba. Upay, pinalit mo sa akin gusto kitang habulin. Pigilan, sigawan mo yung pilit kong huwag umimik kahit luha sa mata. Sa pagpatak ay nananapis ninanais kong tumahimik kasi hindi ko alam kung anong tunay kong mararamdaman dahil habang kitang-kita ko kung paano mo hawak ang kamay nito, klarong-klaro sa akin kung paano mo sinakay sa motorsiklong bigay ko. Hindi ko alam kung anong tunay kong mararamdaman, matatawa ba? Maaawa kong masasaktan ko sa iyong motor. Hindi pa bayad ng buo yan. Balik mo na lang. Ayaw ko sa kape, pero hindi ako nagsisi. Hindi ko nagsisising naging paborito ako dito. Hindi ko pinagsisihan dahil dinala mo ako sa mundo kung saan nakatatak mo. Kapag magulo, kapag palagay mo kaping-api ka na, kapag gusto mong makapag-isa, kapag nawawalan ka na ng ganang mabuhay, kape, ang masarap maging kaagapay. Dahil ang kape ay para ding pag-ibig. Merong matamis, merong mapait. Merong mainit, merong malamig, upang malaman mong tamang lasa na para sa'yo, ikaw mismong tumayong barista nito. Para alam mo kung paano ang paghalo, alam mo ang paglagay ng naayon sa gusto mo, alam mo ang sakto at para sa'yo. At alam ko rin alam nyo na hindi talaga kape ang tinutukoy ko. Pero pwede ko bang pabili ako ng kape? Yung kahit hindi na matapang, basta huwag lang akong iwan. Ayun! And before we go to our last round, sa ating mga viewers dira, madamugin nga salamat sa pagkadto diri no sa CoMa Seafood Cafe Bistro diri sa Villa Arevalo, Iloilo City. Tagi nga pa kung pinapamangkot ni Sir kung may ako nga i-render. Actually, last time nagabala ko siya, Sir, I am too busy to write a poem. Kaso ang ako, ay, grabe, bisaya no, kamitsi kong ginatawad sa imo tagi pasuot, makasulat ka gidya ni actually. Ay! Nagsulat ako pero very short, but I would like also for our viewers, for our subscribers na makabati man sa akong Golden Boy. Grabe, first time ko magkanta. So, patawaran nyo ko kung gusto nyo nga magtukar din sa imod ko para may background music, pwede din. Pero, ang ining nga poem, actually, tama man pa sa iba ni kang gabilang insulat. Ako actually, pagkabali Sir Charles, na hindi ako nagsulat man ko. Pang-reserve lang, pero upod sini, may iban nga nagsulat, and it goes this way. This is titled Lihim sa Lihan. First year high school. Kauna-unahang love letter na nabasa ng inosenteng batang nakaharap sa inyo. Hindi para sa akin, kundi para sa isang kaklase, tuwagi ng lalaking nakaupo sa harap ko. At habang sikretong binabasa, biglang dumaloy kay lamig ng musika. Di mapigilang mapakanta kahit puso ng kaibigan nawasak mo. Nang
una kitang makilala. Akala ko'y crush lang kita, ngunit hindi pala. Yun pala'y mahal na kita. Ang kinasasama ka ng loko, eh ba't di ko masabi sa'yo? Siguro'y dahil takot na ang puso. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Pagkatapos ng 2 dekada, saka ako na napagtanto, bakit sa palad na ito ang lihim sa liham na yon ay napunta. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, kaya hindi ko kayang saktan ang puso mo. Thank you so much, and let me hand in the microphone to one of our Ilonggo artists and songwriter, Ma'am Susnita. Saksakan. Yes, this is our last run. So we have 3 more artists, and of course, thank you so much sa pag-support sa ating first ever. Hindi lang siya first concert, second concert. Sino pa i-start the Manila production last August? Oh no, pero hindi actually, hindi ako nagsulat. Tama siya, love letter sa aking classmate na hihimuan ko todo, secretly. And thank you that you enjoyed. Kagkala ko may nakarelate kita sa mga secretly in love. And yun si Ma'am Susmita, yun din siya secretly in love. Pero full of love. There you go, Ma'am Sus. This is your phone. Ako yung sama sa tayo.
So na all doon. Chris Kata.
Even if I'm miles away, oh, I'm flying away. Now here I am, thinking about the weather. Longing for but never say a word. Memories that I had, but I could just miss away. What is left to do? And I know that I can stay. So then if I'm happy, always be and be okay. Already the darkest days, growing up, we start to shine. Even if I'm miles away, I know I'll find my way. I'll find my way. Thank you so much, everyone. Ang tawag na, kita ito ko na sinama, I will find my way. Sugat. Overqualified. 16 pa lang yan. Ano ba kinayapan mag-draw sa mga 5 days? Pwede na pang ina na bro. Pwede pang Spotify. Again, join us for some Hello. Kanina puro English, may Tagalog na. Ang title na ni is gusto ko sana. Ang kahidlaw mo bala na may mga gusto ka matabo, let's say may kinakahidlaw at mga tao or sa kabakay gusto mo imuot. Ang title na is gusto ko sana. Nakita ka. Gusto ko sana kausap ka. Kahit na lang isang minuto'y lumigaya, kausap ka. Kahit
organizing this event, Sir Charles, Ma'am Ruby, thank you so much. And sa mga co-food ko, let us congratulate ourselves for this event. Thank you so much. God bless you all. Yay! Okay? Cakap ni. Kalau ni lagi man, sakit dengan sakit. Ito ko siya ilang bago. Kailan hindi ko Yo, mahalap. So, kung tayo ka rin kayo ay nag-function, nag-malfunction yung record sa cellphone ko. No choice. Ay, ito din ay kapwa ang rapper ni Luido. Nakakalakat ng maro, wala lang sa amin ginagala. Nakakasandal palo, maganda na iyalang na. Di na pa isugot iya po. Ang kaunod ba na pinasuko. Isa matalong pa iya nga naagyan para sa iya. Hindi na dulo. Umpisa na sa pagkulo na naman nga mga palalapitan. Yung sulatan sa kabusang para nga hindi ko kaya kalintan. Bantan ko masakit man. Matugay yun naman nakitaan. Alam niya pa nito na kuha. Nalipatan ko ang mga pagbilan. At wala ka na din pa na sa dito subong ko ilang lalo. Hindi na nila mabatog. Kasi sila kakilalaho. Para naman sa mga kabalan na hanapang natira sa kaya puso na tayo. Ang mga na gusto niya nag-aistahan. Para ni sa mga magiya ako partido. Wala na lugas pero kamantay pa o plasang giyo. Wala nag-eskwela pero hulat daw si Kiyo. Distansya taduwa, alin-iluiyo, hasta kalibo. Wala ko na magbuya, walang guba ang kundi turo. Natingala kung di ko nakuha, ang mga bala kung di ko pinulo. Bakit na kung gusto ko, di ko na napusta nyo. Pwede ka ba makatubog, may subok na ginatungod ako. Abot ko mga hulat nyo, nanaga akong drama yapon. Manggagapon, hindi ka mo, kung di kong para sa akon. Wala pili, hala, sige, sapak. Nagabilit, wala silig, nasama mga awak. Sige, hirit pa kung hindi ka makakita sa patas. Sige pa sa hindi ka, wala ka lang mataas. Sige, pwede nga, maserve ka, mabilo sa iba. Imposible ka, paperde kung ako ang gusto niyan. May mga hambal na subok na mo na mga bastugan. Kalabanan mga pagtuwan, may arang ng mga batulan. Iba naman yung palayaw lang para makagagit sa mga mga. Sa among kultura sila ang mga nagahalit kagaguba. Puro umikang, puro mga, puro kutungan daw pagtun. Pagpagwa sa nila kantado sila ang nalawlaw yapon. Sila ba mga nagadala ulo, kapag kumatulog ay isa sa akin. Wala pa ng tulong, sila gusto ang mga tulong. Wala mga agawin, puro mga atik ako masubido. Yakot ang bigo ang sagadan. Hindi naging sila masarangan kitungod grabe ng mga batasan. O sige, ito na ang puro na pati na ang balas na nagalapta. Para pag hinahandoan ka, dala sa imong mga kanta. Pero hindi yun na mabato ang mga ulan niya masangat ko. Ang handon yung mga nalabuan ko, mga asta na lang sa damdo. Para nasa gaasta nga daw, bitirano, pero mawak man. Wala ako sa ilabal, mayo ang mabibig ko, pero natatay. Natatay na ako ng nagahod. Anak ka babakod, puro lang salod, puro paanod. Hindi magaling makatakot, mayo pa. Dali ang Pasko ang may arap, spirito. Gusto nyo ako, bahala na ako, kay hindi ko. Wala ko labot kung may arap na nagihog ng upang. Saan tayo ipagwa ang isok ko na napakita. Nung na ako niya makuha, hindi nagkambo sa lapat. Padayo na ulan lapos sa ako ng paglaka. Iya ka baka ang pag-ibig ka mo, wala iba. Awag akong bigit ka mo, hindi mapapansin pa. Pag hindi ka nagayas ang ano nagalahin pa. Gusto pa ang yan ugali, grabe nga pangakit ka. Mayo pa na maubra na lang ahing ang mga
konsulat ng may gahong, mas kalong pasagara, alin sa umpisa man to, asa sa punta na, bukan at sila ang mga nag-aura na wasak, sapat. Sakit-sakit pa! There you go! Thank you so much sa ato nga mga artists, no? Si Enzo, Fritz, Floyd, Pamela, Sir Jonas, Susmita, Von, Will May, and Yen. Madamugin ang salamat sa pag-share sa inyong nga talent. And of course, to all our viewers there on YouTube and Facebook, madamugin nga salamat, and we hope to see you on our second run of the open mic. Follow us on Facebook, that is Vent Home Artists Community. Bye everyone! Thank you so much! Saan na to next destination, sir? Ha? Hindi na to next destination.